evening sa tanan. Good evening sa tanan. Para yung natin, oh. Yan. One loaf bread na mahaba. Star margarine. Composed of vitamin C, pamalinaw yan ng mata. And the last is this one. That two, Francis Canton is nabili ko lang sa Pergold kanina. Sorry guys hindi ako makapagsalita ng maayos kasi may sugat dila ko. Kain for today's video. So try natin kung masarap for today's video. So ito sa guys for today's video, Star margarine. So lunch sila na yung paman siya. Ang sa warak yo. Dalawa siya. So tayo natin yung lagyan ng palaman. Ito. Baliktad So guys, yes yo. The other one we have to make dalawa para sure. Thank you. So hanggang dito na lang guys ang video natin. Kakainin ko na siya.